Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Polion. Taong 1976, La Carlota, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, nagtatrabaho bilang taga-kondisyon ng manok panabong itong si Polion. Maagang naulila sa buhay dahil sa isang malagim na sakuna. Nasa edad 19 siya nang maganap ang isang malaking sunog sa kanilang lugar na tumupok ng mahigit 10 kabahayan kasama ang sa kanila. Maswerte siyang nakaligtas dahil na din sa tangan niyang mutya ng San Telmo. Flashback muna tayo ng 2 taon. Mahimbing na natutulog ang pamilya ni Polion ng mga panahong yon. Nang biglang lumantad ang sunog at dahil gawa sa kawayan at nipa ang kanilang bahay, mabilis na lumaki ang apoy. Nakaramdam si Polion at sinubukang iligtas ang kanyang mga magulang at kapatid. Ngunit huli na dahil nang pumasok siya sa silid ng mga ito, ay nilamon na ng apoy ang halos kabuuan ng kanilang tahanan. Kaya dali-dali niyang iniligtas ang kanyang sarili at sa kasamaang palad, bumigay ang kanilang bubungan dahilan para madaganan siya sa loob. Ngunit laking gulat ng mga taong tumulong sa kanila nang makita si Polion na nakahandusay sa gitna ng naaabo nilang bahay. At nang nilapitan ito ng mga tao, nakita nilang wala ni isang sugat ang binata. Dito na nagsimula ang bansag sa kanyang sukbit. Sa mga hindi nakakaalam, ang sukbit ay salitang Hiligaynon na ang ibig sabihin ay tangan. Naniniwala kasi ang mga tao noon na talagang may agimat ang binata. Kaso nga lang, matapos ang sakuna, ay tila nabura naman sa alaala ng binata ang lahat ng nangyari. Balik tayo sa kasalukuyan. Isang umaga habang naghahanda ng mga patuka ng manok si Polion, ay nilapitan siya ng may-ari ng manukang pinagtatrabahuhan niya. Polion, iho. Baka matuloy ang derby sa susunod na buwan, ha? May mga napili ka na bang pwede natin ipanglaban? Wika ng may-ari. Agad namang tumugon si Polion at itinuro ang mga inihanda niyang manok. Ayun po sila sa gawing dulo ng manukan, Manong. Binukod ko na po sila. Kung gusto niyo po, tingnan ninyo muna. Baka may gusto kayong palitan sa kanila. Hindi na. Tiwala ako sa pagpili mo. Sa loob ng 2 taong nagtrabaho ka dito, ni minsan hindi mo pa ako binigo. Ewan ko kung anong meron sa'yo pero masaya akong kinupkup kita. Muling wika ng matanda. Dahil sa simula ng inalagaan niya si Polion, nagtuloy-tuloy ang swerte nila sa manukan. Kung hindi sila nabibilhan ng maramihang manok, nananalo naman sila sa malalaking derby. Ito ang kinainggitan ng ibang breeder sa lugar. Dahil kung titingnan, halos kakapiranggot na lupain lang ang manukan na pinagtatrabahuhan ni Polion. Pero ito pa ang kadalasang dinadayo ng mga mamimili ng manok mula sa bahagi ng Luzon. At dahil dito, naganap ang isang engkwentro ni Polion sa mga aswang. Tanghaling tapat at katatapos pa lang niyang magpalit ng mga tubig ng manok. Lalabas sana siya ng manukan para bumili ng sigarilyo. Ngunit nang buksan niya ang gate ng manukan, ay nakita niya ang 2 katao na nag-aantay sa labas. Magandang tanghali, iho. Nandito ba si Mang Patricio? Gusto sana naming tumingin ng mga manok. Bungad na tanong ng isa sa mga kalalakihan. Sumakto kasing wala ang may-ari doon, kaya tumanggi si Polion na papasukin ang mga ito. Kabilin-bilinan kasi ng matanda na wag magpapapasok ng iba, lalo kapag wala siya. Nako, pasensya na po kayo ha. Wala pa po kasi dito ang boss ko eh. Kung gusto niyo po, bumalik na lang kayo bukas o di naman kaya mamayang hapon
Mga alas 5. Tugon ni Polyon. Matapos yan ay agad na siyang naglakad papunta sa tindahan. Ngunit napahinto siya sa paglalakad nang hawakan ng lalaki ang kanyang braso. Sandali lang, bata. Hindi ba kami pwedeng pumasok at sa loob na maghintay? Wika nito. Naramdaman ni Polyon ang mahigpit nitong pagpiga sa kanyang braso, kaya hinawi niya ang kamay nito at tumugon. Pasensya na po kayo, pero hindi ko po kayo pwedeng papasukin nang wala ditong pahintulot ang may-ari. Noon ding sandaling yon, ramdam ng binata ang kakaibang presensya ng mga kalalakihan. Alam niyang may tangan din ng mga ito, kaya naman pasimple niyang hinawakan ang kanyang mutya na noon ay nasa loob ng bulsa niya. Nang gawin niya ito, nakita ni Polyon ang pagpula ng mata ng isa sa mga kalalakihan. Matapos ay pilit niyang hinihila palayo ang kanyang kasama. Sabay sabi ng, Umalis na tayo rito. Iba ang isang yan. habang nagsasalita siya ay naglalakad siya papalayo kay Polyon. Nang makalayo na ang mga kalalakihan, ay sakto namang pagdating ni Mang Patricio. Oh, Polyon. Sinong mga taong yon? Bakit parang nagkakainitan kayo ng ulo? Aba halos manakbo na sila sa takot ah. Agad na tanong ng matanda. Wala naman po, Manong. Naligaw lang po siguro. Pagdadahilan ni Polyon. Pero alam niya sa sarili niyang hindi pangkaraniwang tao ang mga yon. Kinagabihan, habang nagpapailaw ng mga manok na kinukondisyon, ay nakarinig ng ingay si Polyon mula sa gawing dulo ng manukan. Medyo madilim na kasi sa gawing yon dahil wala ng mga nakataling manok. At tanging mga alagang kambing at isang aso lang ang nandoon. Noong una ay hinayaan lang ito ng binata sa pag-aakalang may nakapasok lang na pusa. Ngunit laking pagtataka niya dahil palakas ng palakas ang kahol ng alaga niyang aso. At base sa pagkahol nito ay may kung ano itong nakita na hindi umaalis sa teritoryo niya. Itinigil ni Polyon ang kanyang ginagawa at agad kumuha ng flashlight. Dali-dali siyang naglakad papunta sa pinanggagalingan ng ingay at napansin niya ang isang figura ng isang tao na nakatayo sa tabi ng isang puno ng nyog. Sino yan? Magsalita ka! O kung hindi, pakakawalan ko yung aso. Wika ni Polyon, pero hindi ito umiimik. Nananatili itong nakatayo sa puno, kaya agad na pinakawalan ni Polyon ang aso. Dali-dali namang tumakbo ang aso papunta sa kinaroroonan ng figura. Ngunit laking gulat ni Polyon nang bigla itong humagis pabalik sa kanya. Sa pagkakataong ito, lumantad ang anino at kitang-kita ni Polyon ang mga nagbabaga nitong mga mata. Punong-puno din ng buhok ang katawan nito at habang naglalakad ay tuloy ang pag-angil ng nilalang. Dito na napagtanto ng binata na aswang ang kaharap niya. Napaatras si Polyon ngunit napakabilis kumilos ng nilalang. Agad siya nitong sinunggaban ngunit mabilis ding nakailag ang binata. Aksidenteng tumama ang nilalang sa isang kulungan ng mga manok at kinuha ni Polyon ang pagkakataong yun upang magbulong ng dasal sa hawak niyang mutya. Nang muling makatayo ang nilalang ay si Polyon na ang unang sumugod. Isang malakas na sipa ang iniunday niya rito. Ngunit tila ba hindi naramdaman ng nilalang ang mga atake niya. Agad din itong nakatayo at sinugod muli ang binata. Sinalubong siya ni Polyon at nagawa nitong mahawakan siya sa leeg. Nagbulong ng dasal sa hangin ng binata at unti-unti ay tila nag-iinit ang katawan ng aswang hanggang sa mapasigaw na ito na parang tinutupok ng apoy ang kanyang katawan. Nagpupumiglas ito pero hindi siya makawala sa pagkakahawak ni Polyon.
hanggang sa tuluyan na itong sumuko. Tama na. Pakiusap. Huwag mo akong papatayin. Pagmamakaawa ng nilalang, agad naman siyang binitawan ni Polyon. Ano ang kailangan mo sa lugar na to? Magsalita ka! Tanong ng binata. Agad namang nagsalita ang aswang. Ayon dito, ang pakay niya ay ang tangang mutya ni Polyon dahil bibihira sa isang tao ang magtanga ng mutya ng San Telmo. Kadalasan kasi, ito ang ginagamit ng mga matataas na uri ng Virtudes o di kaya ay ermetanyo at babaylan. Napag-utusan lang ako ng Panginoon ko. Hindi na babagay sa pangangalaga ng isang tao ang mutyang yan. Magdudulot lang ito ng matinding kapahamakan. Wika ng nilalang. Laking gulat ni Polyon dahil muli siya nitong itinulak at mabilisang tumalon papalabas ng bakod. Hindi lubos maunawaan ni Polyon ang sinabi nito dahil simula nung bata pa siya ay nasa kanya na ang mutya. Ipinamana ito ng kanyang nasirang lolo. Batikang manggagamot at Virtudes ang matanda noong nabubuhay pa ito. Maliban sa mga dasal na kasama ng mutya, napakarami pang hindi alam ni Polyon tungkol sa kanyang tangang gamit. At sa kasamaang palad, wala siyang mapagtanungan tungkol dito. Ang alam niya lang, pinapangalagaan siya ng mutya. At ito din ang nagbibigay sa kanya ng swerte sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi na pinagbigay alam ni Polyon ang pangyayari sa may-ari dahil sa wala namang napinsala. Sinabi na lang niyang nabagsakan ng nyog ang kulungang nasira. Hindi naman na nag-usisa pa ang matanda. Inakala ni Polyon na hindi na babalik ang aswang. Ngunit laking gulat niya dahil noong mismong araw ng derby, muli niyang nakita ang dalawang kalalakihang nagtangkang pumasok sa kanilang manukan. Habang naghahanda ng mga manok na ilalaban, ay panayang sulyap niya sa dalawang kalalakihan. Sa kanya din ang tingin ng mga ito, pero hindi niya lang ito binibigyan ng pansin kasi alam niyang hindi naman gagawa ng kung ano ang mga yon sa harap ng maraming tao. Ngunit nang magsisimula na ang sultada at nasa ruweda na si Polyon, laking gulat niya dahil magbibitaw ng manok ng kalaban ay yung isa sa mga kalalakihan. Pasimpleng pumorma si Polyon habang hawak niya ang manok na lalaban. Agad namang nagwika ang lalaki. Pagsisisihan mo ang pagbuhay sa kasama ko, bata. Biglang nanlamig si Polyon at hindi niya namalayang nabitawan na pala ng kalaban ang manok na hawak nito. Dali-dali na din niyang binitawan ang hawak niya, kaso lang ay nadali siya ng tari sa braso. Polyon, ayos ka lang ba? Bumaba ka muna dito nang magamot yung sugat mo. Ano bang nangyayari sa'yo? Parang wala ka sa sarili mo. Wika ni Mang Patricio. Wala po ito, Manong. Mababaw lang naman ang tama ko eh. Mamaya titigil din ang pagdugo nito. Habang tinatalian ng tela ang kanyang sugat, napatingin siya sa lalaki at nakita niyang nakangiti ito ng nakakaloko sa kanya. Matapos ang dalawang magkasunod na sultada, ay pinagpahinga ni Mang Patricio si Polyon. Nakaramdam kasi ng pagkahilo ang binata. Pinili ni Polyon na mahiga sa labas ng sasakyan ng matanda at laking gulat niya dahil naramdaman niyang may tao sa labas ng sasakyan. Nang bumangon siya ay nakita niya ang dalawang anino na nakatayo sa harap ng kotse. Dahan-dahan siyang bumangon at nagbukas ng pintuan. Nang tuluyan na siyang makababa, ay nasipat niya yung dalawang kalalakihan mula sa loob ng sabungan. Naku naman, kung kailan naman medyo nakainom ako tsaka naman kayo nagpakita. Wika ni Polyon. Agad kumilos ang dalawang lalaki upang lumapit sa kanya. Pero napaatras din ng mga ito
dahil nakataas ang depensa ng binata. Ibigay mo sa amin ang mutya ng San Telmo. Hindi ito nababagay sa isang taong katulad mo. Wika ng isa sa mga kalalakihan. Ngunit natawa lang si Polyon at muling nagwika ng, "Anong hindi nababagay? Nagagamit ko nga ng maayos ang mutya eh. Alam nyo, kayo ang umalis sa harapan ko. Dahil kapag hindi ako nakapagpigil, malilintikan kayo sa akin." Babala ni Polyon. Ang sunog sa bahay nyo na ikinamatay ng mga magulang mo. Alam ko hindi mo na ito maaalala. Pero sasabihin ko sa iyo ang totoo. Alam mo ba, bata, na ikaw ang dahilan ng pagkasunog ng bahay ninyo? At dahil sa sinabi nito, ay nag-init ang ulo ng binata. Mabilis itong tumakbo papunta sa kinatatayuan ng dalawang lalaki at pinagsasasapak niya ang mga ito. Ngunit ang nakakapagtaka ay hindi man lang gumante ang dalawang lalaki. "Anak nang, ano, tutunganga na lang ba kayo? Bakit hindi kayo lumaban? Ito ang gusto nyo, di ba?" Wika ni Polyon. Hindi kami naparito para lumaban. Nandito kami kasi gusto naming iligtas ang buhay mo at ang mga tao sa paligid mo. Paulit-ulit ko nang sinasabi sa iyo, masyadong mapanganib ang mutya ng San Telmo sa kamay ng isang mortal. Tugo ng lalaki. Agad ding nagsalita ang isa pa. Hindi ka ba nagtataka kung bakit ikaw lang ang nakaligtas sa sunog? Siguro inaakala mong pinoprotektahan ka ng mutya. Nagkakamali ka. Sa'yo nagmula ang apoy, bata. Wika nito. Pero hindi naniniwala si Polyon dahil na din sa wala siyang maalala sa nangyari. Dahil sa mga narinig, biglang gumulo ang isipan niya. Kaya dali-dali siyang tumakbo palayo sa sabungan. Napunta siya sa isang bakanteng lote at doon piniling magpahinga. Habang hinahabol niya ang kanyang hininga, ay may isang matanda ang lumapit sa kanya. Mukhang may tinatakbuhan ka, iho. May humahabol ba sa'yo? Bungad na tanong nito. Agad namang nag-angat ng ulo si Polyon at tinugo ng matanda. "Wala naman po, tatang. Kayo po, 10 oras na ng gabi ah. Bakit nandito pa kayo?" Mahingal-hingal na tanong ni Polyon. Natawa lang ang matanda at naupo sa tabi niya. Ngunit ang mga sumunod na tanong nito ang siyang labis na ikinagulat ng binata. Alam mo ba kung sino ang nagbigay ng mutya sa'yo, Utoy? Bigla namang napatingin sa kanya si Polyon at nagtaka kung bakit alam nito na may tangan siyang mutya. Walang ibang nakakaalam nito maliban sa mga magulang niya at sa lolo niyang nagbigay sa kanya. Pero lahat ng mga taong ito ay patay na. "Ha? Teka, paano po ninyo nalaman?" "Pero di bali na po. Mukhang kailangan ko na din ng makakausap eh. Ibinigay po ito ng lolo ko nung sanggol pa lang po ako. Yun ang sabi ng tatay ko. Pero ang totoo, hindi ko naabutang buhay ang lolo ko eh. Sinabi lang sa akin ng tatay ko na ingatan ko raw po. Siya din nagbigay ng mga dasal para paganahin ang kakayahan ng mutya. Pero sa totoo lang, wala talaga akong maalala tungkol sa mutya, tatang eh. Pasensya ka na ha." Natawa naman ang matanda at muli itong nagsalita. Utoy, alam ko ang pakiramdam mo. Pasensya ka na din at hindi ko na naantay ang paglaki mo. Nanlaki ang mga mata ni Polyon sa sinabi nito, kaya agad siyang napatayo at nagwika ng, "Huwag niyo pong sabihin kayo ang lolo teryo ko." Tumangu-tangu naman ang matanda at tumugon. Oo, apo. Ako nga ang lolo teryo mo. Masaya ako't nagkaroon ako ng pagkakataong makausap ka
dahil yan sa hawak mong mutya. Ang dalawang kalalakihang nagpapakita sa iyo at ang aswang na sumalakay sa iyo, Polyon, ay mga alaga ko. Napasapo na lang sa ulo ang binata dahil sa mga nangyayari ay parang sasabog ang utak niya. Kakaisip kung maniniwala ba siya o hindi. Dagdag pa ng matanda, hindi naman talaga siya namatay. Dahil nung mga panahong ipinamana niya ang mutya ng San Telmo kay Polyon, ay nakapagpasya na siyang tahaki ng daan ng pagiging ermetanyo. Alam kong mahirap paniwalaan ang lahat. Pero Polyon, nandito ako ngayon sa harapan mo. Buhay na buhay at handa ng gabayan ka sa landas na para sa iyo. Apo, mula ka sa angkan ng mga Vertudes at nakatadhana kang maging isang manggagamot kagaya ko. Paliwanag ng kanyang lolo. Ngunit talagang hindi makapaniwala si Polyon sa lahat ng nangyayari. Dahil dito, pinili niyang umalis sa lugar at iwan ang matanda. Bumalik siya sa sabungan at nakita niyang naghihintay ng sasakyan si Mang Patricio. Nakangiti ito sa kanya, kaya alam niyang may magandang nangyari. Oh, Polyon, nandito ka na pala. Saan ka ba galing? Hindi mo tuloy nakita ang pagkapanalo ng huli nating manok? Wika ni Mang Patricio. Hindi naman agad nakasagot si Polyon dahil tuliro pa rin ito sa mga naganap. Habang nasa sasakyan ay napansin ito ng matanda kaya agad na siyang tinanong. Polyon, masama ba ang pakiramdam mo? Parang wala ka ata sa sarili mo. Agad din namang tumugo ng binata. Wala po, Manong. Inaantok lang po ako. Madaling araw na po kasi. Tugon niya. Pero alam niyang hindi naniniwala sa kanya si Mang Patricio. Pagdating nila sa manukan, ay agad siyang kinausap ng matanda at hindi niya inaasahan ang mga sasabihin nito. Alam mo, Polyon, tayong mga tao ay may kanya-kanyang tadhana. Kagaya ko, sino bang mag-aakalang magiging sabungero ako? Wala naman akong hilig sa manok noong kabataan ko. Ganon ka rin, iho. Sa nakikita ko sa iyo, ay may ibang daan kang dapat tahakin. Yun ang totoong landas na dapat ay noon mo pa tinahak. Ngayon, pag-isipan mong mabuti ang mga kaganapan sa buhay mo at sundin mo kung anong nasa kalooban mo. Hanapin mo ang mga kasagutan sa tanong mo. Wika ng matanda. Ni hindi alam ni Polyon kung saan pinulot ni Mang Patricio ang mga sinabi niya. Pero dahil dito ay nakapagpasya na siya. Kinabukasan ay agad na nagpaalam ang binata sa amo. Naunawaan naman ito ng matanda, ngunit bago siya tuluyang umalis, may ibinigay sa kanya ang matanda na isang maliit na bag. Heto, Polyon, paunin mo't naway makatulong sa iyong bagong buhay. Naway masagot ang lahat ng katanungan mo. At pag nangyari yon, malaya kang bumalik sa manukang ito. Tandaan mo, ikaw ang dahilan kung bakit nasa ganito akong katayuan ngayon. Sige na, lumakad ka na. Agad namang nagpasalamat si Polyon. Paglabas niya ng manukan ay agad niyang binuksan ng maliit na bag at naglalaman ito ng isang maliit na libro at malaking halaga ng salapi. Kinuha niya ang libro at nakita niyang ito ay isang maliit na Biblia. Nang buklatin niya ito, nakita niya ang isang maliit na papel na may nakasulat na, "Isama mo ang Diyos sa paghahanap at tiyak makikita mo ang mga bagay na matagal nang nawawala sa iyo." Sukbit. Napangiti na lang si Polyon at agad na ding umalis. Muli niyang tinungo ang bakanteng lote kung saan niya nakita ang loloteryo niya. At hindi naman siya binigo nito dahil nandoon ang matanda at naghihintay sa kanya. Sa paglipas ng panahon, hindi na muli pang nakita si Polyon sa lugar. May nakapagsabing namundok daw ito
Meron din naman nakapagsabing nakikita nila itong nanggagamot sa iba't ibang bayan ng Negros. Pero kahit na wala na si Polyon, hindi na maaalis sa isipan ng tao ang kwento niya nang minsan siyang kilalaning sukbit at isang taga kondisyon ng manok. Okay, opinion ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung mutya ng San Telmo. Siguro ganun talaga kadelikado yun, no? Yung tipong makakasunog ka ng bahay dahil sa sobrang lakas ng mutsyang tangan mo. Pero itama niyo ako kung mali ako ng pagkakaintindi. Parang ganun kasi, di ba? Siya nga yung umubos sa pamilya niya. Parang yun yung kapalit ng pagkakaroon mo ng tangang San Telmo. Kasi karamihan naman sa atin, di ba? Alam ko yung mga talagang babad na babad sa pakikinig sa akin tsaka sa ibang narrator. Alam ko na alam nyo na yung San Telmo nasa panig yun ng kaliwa. Kung di ako nagkakamali o kung may iba pang klase ng San Telmo. Kaya siguro yun yung kapalit, buong pamilya niya para mapagana niya yung buong kapangyarihan ng mutya. Pero yun nga, yung lolo niya buhay pa raw. Sayang lang, ang dami kong tanong sa kwento na to pero parang hindi nasagot. Asan ulit yung lolo niya? Ano nangyari sa kanya? Nasagot ba lahat ng tanong niya? Di ba? Parang nakakabitin lang. Pero kasi isang kwento lang to So wala na. Kagaya nga ng sinabi sa ending ng kwento na wala na lang bigla si Polyon. Siguro yung mga nakapagkwento na lang yung mga taong naging kaibigan niya or yung mga saksi kung ano yung nangyari sa buhay niya. Yun lang yung sa akin. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.